So guys, magpapalit tayo ngayon ng ng exhaust fan para dito sa CR nito. Ito yung Akari na brand. Ito magano siya. Ayan ang maliit. Para lang ito sa CR. Kasi yung dating nakakabit dyan, nasira. Kaya pinalitan, gusto palitan ng may-ari. Maingay lang yung yung motor nun, kaya pa naman repairin, pero ayaw ng may-ari ng repair, gusto niya bago. Kaya ito, bumili ako ng bagong exhaust Akari. Ayun guys, yung may siya, may flexible duct. Yan, i-tape ko na lang yan. Gagamitan ko siya nito, parang rubber tape.